Welcome sa Panlasang Pinoy. Magluto naman tayo ng beef salpikaw. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Kung handa na kayo at ready na rin lahat ng mga ingredients, o di tara na, sabayan nyo na ako magluto. Ang pinakauna kong ginagawa ay ang pagdikdik sa bawang. Isa itong buong bawang na yung 1 head garlic. Nilalagay ko lang sa almeres. At dinidikdik ko lang itong mabuti. Once ready na yung bawang, nilalagay ko lang ito sa isang malinis na bowl. At this point ay handa na tayo para magluto. Ilagay na natin yung bawang dito sa isang wok o kahit sa isang frying pan o kung anumang lutuan ang gamit ninyo. At magbubuhos din ako dito ng olive oil. Pwedeng regular olive oil lang o pwedeng extra virgin olive oil din. And at this point ay pinainit ko na rin yung lutuan. Mapapansin nyo unti-unti nang iinit yung mantika. So sadya ito na niluluto muna natin yung bawang unti-unti. Dahil kapag inuna natin ang pag-init sa mantika, may tendency na masunog kagad yung outer part. Habang yung loob naman may hihilaw, so gusto natin pantay yung pagkakaluto sa bawang. Halu-haluin lang natin ito habang niluluto. At sa oras na maging golden brown na yung bawang, tanggalin na natin to dito sa lutuan. At yung mantika ganun din tatanggalin ko lang. Pabayaan muna nating mag-cool down yung mantika. Napakadali lang talagang lutuin itong version na to ng beef salpikaw. So ito yung beef, hiniwa ko lang into cubes at ang gamit ko dito ay tenderloin. So ito yung pinakamalambot na parte ng baka. Mas maganda yan kasi kapag matigas na parte, kailangan pa nating pakuluan ng matagal hanggang sa lumambot. So kung tenderloin o beef sirloin yung gagamitin natin, yun yung mga malalambot na parte, sandaling-sandali lang ng pagluto, okay na yan, malambot na kagad. Timplahan na natin to Maglalagay lang ako ng asin, ng ground black pepper. At ibubuhos ko na rin yung olive oil na ginamit natin kanina sa pagluto ng bawang. So at this point, itong oil ay na-infuse na ng bawang. Malasang-malasa na yan. Kumbaga garlicky na yung flavor niyan. Haluin lang natin mabuti. At maglalagay din ako syempre ng Worcestershire sauce. Nakakatulong to para magpalasa dito sa ating beef salpikaw. Haluin ko lang ulit At once na mahalo na, pabayaan lang muna natin ito dito ng 10 minutes para ma-absorb na ng karne ng baka yung lasa ng mga seasoning na nilagay natin. At makalipas ang 10 minutes, ready na tayo para magluto. Pinainit ko na tong wok in advance, so mainit na yan. Simple lang ang gagawin ko. Ilalagay ko na dito direkta yung baka. Kahit wala ng mantika dahil may mantika na rin naman na nahalo dito sa baka. Kumbaga sinisir na natin ito. Pagkalagay, halu-haluin lang natin para maging pantay yung pagkakaluto. At mapapansin niyo unti-unting may lalabas na katas dyan sa baka. So okay lang yan. Pabayaan lang natin. Itutuloy ko lang muna yung pagluto ng mga 3 minutes pa. At magdadagdag yan ako ng Worcestershire sauce. At ito naman yung oyster sauce. Haluin lang natin. At ito naman yung butter. So pagdating sa butter, hiniwa ko lang ito into 4 equal parts. Isang part lang muna ng butter ang ilalagay natin. Yung iba mamaya ko na ilalagay yon. Ituloy lang natin ang pagluto hanggang sa mag-reduce na yung liquid sa kalahati. At pagkatapos, ilagay na natin lahat ng butter. Itutuloy ko lang ang pagluto hanggang sa matunaw na yung butter. At hanggang sa mag-evaporate na rin yung liquid ng tuluyan. Siyempre, huwag natin kakalimutan yung tostadong bawang o yung bawang na pinirito natin kanina. So, ilagay na natin dito. At maglalagay din ako ng chopped na parsley. Itong chopped na parsley ay optional ingredient lang. So, pwede pa rin tayo magluto ng salpikaw nang wala ito. Pampaganda lang ng kulay. At nasa sa inyo kung gusto nyong lahatin na yung bawang, feel free to do that. Haluin lang natin. At ililipat ko na ito sa isang serving bowl. Bagay na bagay ito sa bagong saing na kanin. Ito na ang ating beef salpikaw. Tara na,
Kain na tayo!